Cebu. Good morning po sa inyo. Bakit po ba napakasarap ng inyong lechon dito sa Talisay? Pwede ko bang malaman ang mga sangkap at tamang pamamaraan ng pagluluto nito? Magandang umaga po. Ang sikreto sa masarap na inasal ay nasa kombinasyon ng mga sangkap at tamang paraan ng pagluluto. Pero ang pinakamakabuluhan sa lahat ay ang pagtutulungan at ang pagmamahal ng bawat Talisay nun. Basta inasal, Talisay ang the best. Inasal sa Talisay. Salamat, and that was entry number 4, Cluster D8 and 10. Punog sa Malipayong Balay sa Cluster 8 of 10. Decimal team number 4, Aldrin Rosa. Decimal team number 9, Princess Nicole Amatayo. Special thanks to Festival coordinators.